Camarines Norte, ano? Kumusta, ano bang mga pangangailangan natin ngayon dyan na pwede nating mapagtulong-tulungan, Romel? Okay, so maraming salamat po. So tulad po ng nabanggit, hindi naman po natin inaasahan yung mga ganitong pagkakataon. At sa mga ganitong pagkakataon din po, yung pagtutulungan talaga ang kinakailangan natin. So tulad po ng kailangan ng lahat ng nakararami, so kailangan po natin unang-una para makapag-provide po tayo ng mga modules. Kailangan po natin ng mga bond paper, ink, or printer if possible. And for the safetyness naman po ng ating mga guro at syempre ng ating mga mag-aaral, we can provide yung mga pang-hygiene po natin, yung face mask, face shield, or kahit na ano pong maitutulong natin sa ating mga mag-aaral. Ayan, Romel. Sige, ganito, no? Meron tayong mga coordinators din. May mga kasama din tayo dyan sa ating lugar na yan, ano? At ito isa sa mga kasama natin dyan, itong si Romel Gatsalian, ang presidente ng Millennial Riders Club of the Philippines. Romel, magandang hapon. Good afternoon po, Kuya Daniel. Yan. Eto, medyo malayo-layo itong lugar nila, Camarines Norte. Pero tayo naman ay marami naman tayong mga kagrupo din dyan sa iba't ibang mga lugar. Endorso ko sa iyo itong si Romel, ha? At yung lugar nila dyan sa Camarines Norte para sa mga pangangailangan dito sa Brigada Eskwela. Pagtulong-tulungan na lang natin na maabot. Brother Romel, okay? Servisyong Bayanihan, Camarines Norte, tinatanaw tayo ng Diyos sa ating pinalapos. Magandang umaga mga kapatid. Ako ay mag-aabot po kami ng tulong sa tulong atawan ng Diyos ng mga hygiene kit po. Tulad nito. Ang laman po nito yung alcohol, mask, mga tissue, at iba pa po. Nagpapasalamat po kami sa Diyos sa pagkakataon na naibigay po sa amin ng Servisyong Bayanihan ni Kuya. Salamat sa Diyos po mga kapatid. What's up? This is Motor Jack TV together with MRCP Riders. Pupunta kami ngayon ng Bicol at maghahatid kami ng yung request ng mga taga Bicol sa UNTV Servisyong Bayanihan. At siyempre salamat sa Diyos una sa lahat dahil sa pagkakataon na binigay sa amin na mga member ng MRCP, no, na kami yung naatasan na maghatid ng tulong doon. At saka salamat sa Diyos, Kuya Daniel. Ano ba yakapin to? Nandun sa akin, tol. May wala yung pagkain namin. Good morning millennials, salamat sa Diyos sa pagkakataong ito. Narito kami sa biyahe papuntang Paracale para magbigay ng serbisyong bayanihan para sa Batubalani Elementary School sa programa ni Kuya ng Serbisyong Bayanihan. Sana samahan kami ng Diyos sa biyahe na to. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa pagkakataong ito. Layo-layo itong biyahe natin yun, ha.
sa ano to, Camarines Norte, Bicol. Ingatan tayo ng Panginoon sa ating biyahe. Makarating nawa ng mapayapa sa ating pupuntahan at maging sa ating pag-uwi. Salamat sa Diyos. Rolling na tayo guys. At si Motorjack TV nasa likuran ko. Ayun o. Sisikapin natin makarating tayo ng Camarines Norte ng mga alas 4 or alas 5 ng hapon. Time check tayo. Alas 11. Alas 11 ng umaga. Yun oh, daming mga cyclists oh. Medyo matindi yung bangkingan dito. May kasalubong truck. Kaya maingay ako ngayon kasi ako yung trangko. Bawat mga delikadong sitwasyon na matadaanan natin, kailangan i-relay natin yan sa mga kasunod. Dito na kami sa Lokban guys. Salamat sa Diyos at safe naman ang biyahe. Dito na tayo sa Tayabas, Quezon. Salamat sa Diyos at maluwag yung kalsada. Hindi na maulan sa lugar na to, hindi kagaya sa Tanay kanina, sobrang lakas ng ulan. Welcome to Tayabas. Nasa Tayabas na tayo guys. Medyo hindi ko nakabisado yung mga pasikot-sikot dito. May mga ano dito one way. Yun ang dapat ingatan natin. Guys, pali yung ito yung ano yung makasaysayan na nakalimutan ko. Dito sa Tayabas. Nakalimutan ko yung ano dun Basta yun is Basta yun na yun guys. Dito na tayo sa Pagbilao, Quezon. Naka-encounter tayo ng mga ambon at hindi naman malakas guys. Smooth na smooth yung biyahe natin ngayon. Walang mga ganong sasakyan sa kalsada. Kasi nga naka-lockdown pa rin tayo ngayon Dito na tayo sa Bicolandia. Arco, Bicolandia. Dito na tayo guys sa Bicolandia, Arco. Salamat sa Diyos. Guys, dito na po kami sa Tabugon. Bali, ito po yung pinaka boundary ng Bicol tsaka Quezon Province, So ayan, nandito na po kami. At ayun nga, bawal po talaga pumasok sa loob ng Camarines Norte. Mahigpit po talaga yung protocol nila dito. At kita naman natin na maraming bantay
So hanggang dito na lang. Andito yung mga kapatid natin sa UNTV at sila na yung magdadala dun sa Paracale, sa Batubalani. So ayun guys, update later. Anyway Highway vlog. Hi guys, dito na ulit yung mga kasama natin para ibubuhay yung mga gamit. Andiyan po sila, masaya po sila. At hanggang dito na kami, masaya na rin kami. So shout out Anyway Highway. What's up guys? At saka nandito na kami no sa Tabugon ba total? Tabugon. Boundary on. Malayo-layo din yung binahe namin. Medyo malay na rin yung mga kamay namin. So Jack TV, pagod na pagod. Ayan si Anyway Highway oh. Thank you. Ayun na ano? Ito. Ng plastic. Ilalim na lang ano, Brad Dante. Ilalim yung basura kasi mapulog naman. So salamat sa Diyos at safe ang ating biyahe. Ayun, salamat sa Diyos at successful tong ginawa nating charity ride ngayon. Bagamat hindi man tayo nakapasok sa loob ng Camarines Norte, matagumpay pa rin nating naihatid yung ating tulong